mga katitirok, di mo makikitaan. Salit na ipaliwan at kung katataan, kung nakakabatila, kung nakakabatiil, inibig ka. Lahuta na sarayo, ayunan ka na sa kumbatan mo. Lahuta na sarayo, ayunan litin yung sa marto. Ikaw ang hitong maupasig na magmalipayon. Kung magtatatungin limon, ang iyong lihong para ka magmalipayon, hinutuman hanggang manato. Ang gamot na nanansin, iunay ka kung inay magkasing-kasing. Iunay ka kung inay ang kasing-kasing. Maupay kita ang sayaw nga lahutan, ako ang nalilipay, hatod pa figura. Labi ko na yunhan, maupay ka sa kata, ako ang nasa bagay na iikadya, hiratan ko diba. Lahutan na sayaw, ayunhan kalagsan, habang at katitirok, di mo makikitaan. Salit na ipaliwan at kumakataan. Ang nakakabatila, kung nakatukat ni ilginigikan. Lahuta na sanayon, ayunan palagsan umbatan mo. Lahuta na sanayon, ayunan litin yung sa marto. Ronel Canelias, likewise to Madam Kaestra Duma Ta. Okay? Damo nga salamat at dunga iyo ang minodong number.